do mga nagitip ubling na do makitaan na rin kay na-presyo. Kaya ang kumani dyan kita tayo lang sa medyo lagi ng tisagot kit aga po dyan puso na bijay kit takil nga gatad kap sa tunong isang sagot tayo nagitay ka po dyan puso tayo nagitay hindi out trabaho ako nagitay hindi ko kaya kahit tisagot ko at dumot kaya mo tayong kakabsat natisagot gaya nagitay nabalitukan na espirituan kita na produce ko din sa sagot na puro nagitay ang talaga nga nabalitukan sagot na jibagina agyaman ang kinapo ako Diyos dahil sagot ng ibagit ko yeah? So nasawa sagot na rin na yeah? Agyaman ang load ay kapsat ngayon isang sagot niya po Diyos di kwa so na tata dating ang pilingan bang silibrar at sapay ko mga kapsat tunggal may sa dalat ako maji agrak saktay ko mga kapsat awan ko maikatan tayo pala hindi problema tayo tak na basta awan ti ma-enjoy tayo kung awan ti panulot nga saan na siya at negatibo ko kamu sasan di grasya nga at datatang sa silibra tayo awan una yung may baga kapsat Bijalan sa tunay. Tayo na siya po. Merry Christmas and Happy New Year. Praise the Lord. Ayaw di ako kasabsat. Dahil si Master of the Universe. King of all kings. And Lord of the Lords. Merry Christmas, kakabsat. Merry Christmas. Makita ko na ako Pangulo na malipod di kaugina, naging nga na kitamagitan. Doon kalakayan naragsak tayo amin. Kuhan kakabsat. Kasla reunion na ito yan. Halanga kasla. Reunion ni Verbo ti Diyos ken Manangliwliwa. Thank you so much. Kasla may liliw kami kada kayo. Kasla 1,000 years. Sa nga rin nga tawag yan tayo nakikita kakabsat. Gato na nga. Naising-sing nga yan ti ragsak kun ragko. Itunggal may sa kada tayo. At parang kadagiti rup-rupa tayo kakabsat. At thank you so much from Verbo ti Diyos to Manangliwliwa kakabsat for the hospitality that you have given us. Hindi awan ti pagbalayan ni kakabsat. At dahil ito'y kakabsat sa nga malipatan kada kayo. Madaydayaw latan nga po Diyos na abda kayo na nang sarapa kada kanina Verbo ti Diyos. Well, kakabsat. Amo dayo ti topic tayo kakabsat ket gusto dayo ito panakayanak ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Pagyaman tayo ti Apo kakabsat nagpaiyanak ni Apo tayo nga Hesus Kristo tapno subbuton na dagiti basbaso ti tunggal maysa. He bridged the gap nga kunana. Isu tinagbalin nga rangtay tayo tapno makaaslig tayo kini Apo tayo nga Hesus Kristo. Oran nyaman nga basbaso tayo ito. Nilipatan na ni Apo Diyosan. Gapudi kay imbaon na nga may sa nga bugbog nga anak na. Tapno punasan na amin nga basbaso. Kapsat. If we receive Jesus Christ, maisalakan tayo kakabsat. Diyan lang panangawat tayo. Itipos-puso tayo kakabsat. Maisalakan tayo. Jesus Christ give us the gift of love, gift of forgiveness, and gift of hope. Diyay inisagot na. Kada tayo nga po Diyos. Diyay ayat na kada tayo. Diyay panang pakawan na kada itibas-basot tayo.
Kenday jay nang ten ti inanama. Hope nana. Tay kunana nga ruden kakabsat. As the sun shine kunana, there is always hope kunana. Isot ka kunana. No nag lintuado niya ako ini, di tayo makita iya kakabsat nga naragsak tayo no, makita tayo nga luntuad niya ako ini. Kas jay kakabsat inamnamat itunggal may sa kadatayo. So tuga po na nga, sang tayo nga sinsinaan niya ako Diyos, sa isuti biyag tayo. Kunana kakabsat, the kids are my life. Kunana, yung nong kakabsat, Jesus Christ is our life. Inikan na tayo, makikita ni hermana tayo nga DJ Panluka, ay na nga sa un DJ Panluka. DJ Panluka kat isot timay sa nga sapatos. Inikan na tayo kakabsat, timay sa nga sapatos. Tapno at surusuro tayo nga makipaglaken kuana. DJ kakabsat, ti kuana. At surusuro tayo nga makipaglaken kuana. Agsursuro tayo nga agayat tipada tayo nga tao. Agsursuro tayo nga mangpakawan itipada tayo nga tao. Dahil tagakapsa, tiing regalo ni ako Diyos kada tayo. Kapno masurot tayo di jay danana. Kat dahil nga pa nagsursuro tayo kakapsa nga makipaglaken ko na. So di jay, ikawas tayo di jay. Kung nati ako nga espiritu. Na di jay, talo nga aya. 5 nga senses and 9 fruits of the Holy Spirit. Dahil jay kakabsa. Gapunan. Agyaman tayo launay iti ako. Gaputi panangisalagan na katunggal maisakata tayo. Kat mangnamnama tayo nga makipagyan tayo ito tayo na kakabsa. Mangnamnama tayo nga makipagnait tayo ito. Ije makikanawan nga sibay iti ako. Jay nga wantong tili dahil tigat ragsak nga kanayon. Makita tayo tungod kan dagiti relatives tayo ijay kakapsat nga sumabot ko kada tayo. Tingkol madanon ti tiyempo tayo. Nagsapay na kumakasapsat nga damdamagan di ay ako nga espiritu at tayo nga sagot tayo ti ako. Nosep na may sa kakapsat si sagot ko ti jay panagsingsingkot ko. Di jay panagbibiyag ko nga na yung kalintugan kakapsat. Talaga na kaya kumot ti maki kadwa iti ako. Makipag na ito iti ako no dumtong ti tiyempo. Iti tiyempo kakapsat. Nagsapay na kumaka. Agtutuloy tayo. Agtutuloy tayo kakapsat. Agtungod tayo. Agsingkot tayo. Sulutin tayo sa iti-bilbilin niya ako. Di panang salunod tayo kan panangikot tayo karag iti-bilbilin na. Iso kumati aran. Midan tayo kakapsat. Tapno dahil na ngayon. Uray niya ako Diyos itunggal may sa kada tayo. Ngayon na santuan nga syudad. Biyag nga nanayon. Eternal life. Kat magamudan tayo. Nainbag nga abdal tayo. Merry Christmas and a Happy New Year. Hindi ka na marili si Manayon ka pa nagsiyak sabay lang mo. Tuloy na kumali ako yun si Manakas sa kanya magtartarabay. Kaya na lang nagkakapsat ko, ang ko na yung katitulan sa mapansulat na agyaman at law na yung kaapo kasi magtartarabay kanya. Nagbagnan daw tayo sa kapanan. Budno jay ko na nila kay ko nga hindi damo bingag imong di balay nga mabilbilang kami. Lumdaang di na kang kulati bagbaga ata madi ko na lumdaang dirit na tamanipod idi kinaubing ko manipod libro tibiyag hanggang kanyoke hanggang forever. Narwamak nga gimgimong nga subsobra ti tao katatan manmanukam na kat lang may kawalang dirit na I know nga niya ako Diyos kakabsat. He does things for certain reasons so that we make ourselves stronger. Ngam despite na nagsisina tayo kakabsat isabaling nga sabaling nga papalay, we still care for each other, we still love each other like brothers and sisters, that no matter where we go, we share our love with one another. Nga, that's the real meaning of Christmas, kakabsat, is to show love because God made His Son
board so that sitay amin kat may salakan tayo right is kapulang di panagayat na kat hangko nga paatidugan ka kapsat dito nga I want all of us to remember the real meaning of Christmas. It's because God loves us very very much nga hana kayat nga sitay amin kat we gonna not live forever. So nga awisap ni Ariel nga mangipatayab ti maysa nga himno kakabsat. Siya lang kumatag kanta ng pang shower lang ti kantakon. Ta nariga mo kakabsat mo agsinto na to akti sa ngwana niyo. Kat ti paulo na kakabsat dahil ti nga kanta mi ayat. Aya, amin na. Jaden. Drums. Mano ka na? Ayat malatang kiti sa nalungan ikaniho pinakaparswan napaglang panapalan always welcome to come to my house. Just open the door, kakabsat tawan tilak diyan ti kapilya, no kayat yung lata ti umay kay lata kakabsat. Just open the door because there's no lock, I promise. Kaya sabay lang kung makakabsat, ti ayat iti apo nga impay na kadatayo, we share our love to one another nang nagrunagapukan ni apo Diyos kakabsat. Tapno DJ, ayat nga intud na kadatayo, we share it to everyone else. Thank you for listening. May God bless us all and Merry Christmas to everyone. Amen.